Hello everyone, it's me again, Jedi, and I'm back with more kaartihan and more beauty products. So if you wanna know kung anong i-review natin for today, kung ano ang bibigyan natin ng honest opinion for today, please keep on watching. Okay guys, so for today's video, ang i-review natin is itong mga nakita ko sa Watsons na mga product from Face Republic. Ayan. So, ang kinuha ko muna guys is itong maliliit kasi gusto ko muna silang matry, and yung full sizes nila is may kamahalan. So, itong mga samplers na to is nagre-range lang from 20 pesos to 29. Parang ganun lang kamura. So, yun. Isa-isahin natin to. Itong gold, I have 5 here. So, itong Gold Mineral Cleanser nila is 23 pesos. So, yan. Nagamit ko to guys, and sobrang soft sa face. So, okay naman tong Gold Mineral Cleanser nila na to. Yung malaki nito is nasa 399 pesos. So, kung mag-okay ako dito, bibili ako ng mas malaki nito para naman masulit-sulit. So, yun. Next naman is itong Super Sunscreen Sun Gel SPF 50. So, meron tong 2 ml. So, sunscreen siya. While yung cleanser is 5 ml. So, yan. This one naman costs 20 pesos. So, siya yung pinakamura sa lahat. 20 pesos lang tong sunscreen na to. Diba? Yung malaki is 499 pesos. So, medyo may kamahalan din talaga. This is from Korea, by the way. So, yun. May nagdi-distribute dito nito sa Philippines. Next naman is itong Crystal Glow Whitening Cream. Meron din tong 2 ml and this cost for 26 pesos. So, sabi dito, instantly lighten and moisturize your skin for a clear and radiant glow. So, yan siya, guys. Next naman is itong mga BB cream nila. Nung unang nilabas to guys, ito lang yung nakikita ko, yung mas maroon. And then nung isang araw, nakita ko tong mas lighter na color, and nagkaroon na siya ng shade. Ito, 21 bright, while ito walang bineclare na shade at all. So, I believe gumawa sila ng mas lighter shade. So, titignan natin mamaya pag na-open na and pag na-swatch na natin yung mga products. By the way, ito ay 29 pesos each. Yan. So, 1.5 ml naman to. And when it comes to shelf life, nasa 2 years din siya. So, meron namang, yeah, 2 years. 2 years yung shelf life no product. So, yun. Try natin lahat to. So, facial wash na ako. So, next natin gawin is mag-headband. Yan. So, next natin i-apply is probably yung whitening cream nila. Sobrang mura nung mga sachet-sachet nila. So, ako naman, ito muna, diba? Kesa naman bumili tayo ng full size agad. Yaman-yamanan. Feeling mayaman. Ganun. Okay, so, isusqueeze ko lang. Napaka-konti ang laman naman talaga. Pero okay lang. For 20 plus pesos. So, ito, white cream siya, guys, yung lumabas. And, yun, sabi dito, apply lang sa face and neck. So, yun, ganun lang. Basic cream. So, imamassage ko lang siya sa face ko. Okay lang yung smell niya. Hindi naman sobrang tapang, pero hindi ko ma-describe kung anong amoy ito. In fairness, parang nag-brighten nga yung face ko. Okay. Medyo malagkit pa siya. So, hayaan nyo lang muna siguro mag-set pag kayo. Ako rin, hayaan ko lang muna nang i-absorb ng skin ko yung whitening cream. So, puputi pa pala tayo dito kapag ginamit natin ito ng matagal. Malay nyo, whitening cream daw eh. So, yun. Okay naman siya. Magaan naman. Next product, guys, is ito namang sunscreen. Itong sun gel nila, itry naman natin. So, I'm gonna open it na rin. Ang technique, guys, kapag sobrang, halimbawa mga ganitong sachet lang yung ginagamit nyo, liitan nyo lang ng bonggang-bongga yung opening or yung pinagkagupitan nyo para hindi siya mapasok ng alikabok or yun, kung may storage kayo na pwede siyang nakasarado and nakalock, so better. Pero kung hindi, for example, isa-stack lang natin dun sa mga organizers natin sa vanity area natin. So, might as well yun. Liitan nyo na lang para hindi pasukin na ang alikabok. So, eto. Uy, ayun nga. Gel nga siya. So, SPF 50 plus rin pala to. Ito pala. Yan. So, mataas-taas yung SPF niya. And yun. Eto pala siya, guys. Yan. Medyo mas off-white siya kumpara dun sa whitening cream kanina. So, apply na rin natin. Take note, guys, ganun yung step na advisable. Unahin mo yung moisturizer and then sunscreen. Kasi ito yung kailangan na at least nakaibabaw, especially if lalabas ka or ang advice nga ngayon kahit hindi ka na lumalabas masyado or hapon or paggabi ka na, mag-sunscreen pa din daw kasi may radiation pa rin na natitira sa labas from the sun. So, ay, ang bango. Wait lang, may kaamoy. Amoy pants. Yung mga cream ng pants. Okay lang, mabango talaga. Pants yun eh. Ay, facial wash. Facial wash ng pants. So, yan. Ewan ko kung na-justify ng camera, pero nakakaduwi siya ng skin. Ayan o. Diba? So, yeah. Mukhang maganda nga to. So, next is, iswatch natin tong dalawang BB cream na to na, nung una, ito lang talaga yung nakita ko sa Watsons and then nagkaroon nga nito. So, open natin both. Tignan natin kung may difference ba. Pero most likely sa shade to. So, yan siya, guys. Tandaan natin. And, this one, lipat ko lang. Parang wala namang pinagkaiba. Pero parang kung titignan mo, meron eh. Or wala talaga. So, yun. Most likely, hindi masyado nagkakalay yung shade nila. If ever na may shade sila na pinagkaiba. So, wala. So, yun. I-apply na lang natin yung BB cream sa aking mukha. So, paghaluin ko na dahil hindi ko na nga masabi kung which is which pagdating sa shade. Yun. Nadin lang ako nito. Saan pala isa lang nito? So, try ko kamay lang muna yung gamitin sa pag-blend and on the other half ng face, gamit tayo ng sponge. Medyo hindi na rin kasi masyadong hygienic pag kamay-kamay. Hindi na rin sanay. Pero, we will see. Naku, kung ganito kaputi ito, very limited yung range na meron, yung shade na meron. Ano yan? Sa akin nga, maputi pa. And very light lang din yung coverage na nagawa niya. Pero pwede na, acceptable na for its price. Kaso hindi rin eh. Magkano yung full size nito? It's 600, so wait lang. Wait lang, mukhang may pag-uusapan tayo dito. Wait lang, ay mali. Wait. Try ko magdagdag pa. And I'm gonna use this one na lang. So like for example, baka nga may pinagkaiba sa shade, so we will see. Sana i-inform naman tayo ni Face Republic kung different shade nga itong dalawang ito, no? So, isa pang layer. Try ko ulit. And, same pa rin. Fingers pa rin yung gagamitin ko. Diba? Koreana na ba? Yun na. Naging streaky na pag-a-apply ko. So, yun guys, kitang-kita naman na mas may coverage na nung dinoble natin yung amount ng BB cream na nilagay ko. And, yun lang, ramdam na ramdam mo lang na may nilagay ka. Nadadamihan ako dun sa amount ng product na yun because there are some BB creams na talagang, in all fairness, full coverage na siya agad. And, yun, tingnan natin kung ano yung effect niya kapag gumamit tayo ng sponge. So, damp sponge, try na rin natin ulit. So, ito pa rin yung gagamitin ko. So, there you have it, guys. Check ko lang up front. Mukha na kumulot to. Yes. So, of course, mas maganda yung coverage natin dito. Yun nga lang, nagsiset na siya sa mga linya-linya ng aking mukha. Ayan, kita niyo ba? So, most probably, ibabuff ko siya ng sponge para mas malapat yung product sa aking face. And yun. In all fairness, ha, buildable naman yung coverage nitong BB cream na to. And when it comes to pag-cover ng mga blemishes ko, pwede na. Na-lessen naman yung mga ugat-ugat na violet kumpara kanina nung wala. But the pimple marks are still there. So, yun. Iasa na lang natin sa concealer ang kapalaran ng aking. So, probably just to even out yung coverage ng mukha ko, magdadagdag na lang ako ng konti on this side para pantay sila kasi sa personal halata na mas manipis yung coverage ng product dito sa side na to. So, biblend ko lang ulit. Pero in fairness, maganda naman siya. Maganda to sa mga balat na wala masyadong blemishes. Yun talagang, well, mga malakoryanang balat. Pwedeng-pwede to, guys. Pero, sa aking case na hindi gano'n, pwede na rin. So, didrag ko lang ng konti sa leeg para hindi naman ako mukhang multo. And, yan. Yan, guys. Ito yung kinalabasan nung BB cream, whitening cream, and even yung kanilang Gold Mineral Cleanser. Plus yung sunscreen. So, if ever man na hindi ako masyadong maggagamit ng BB cream nila, probably yung sunscreen, yung isa sa mga bet na bet ko talaga. And, in all fairness, maganda yung product. Kaya pala sold outan siya kasi maganda naman siya and na-even out naman yung skin tone ko. Yun nga lang, medyo nag-build up tayo. Hindi natin nakuha in just one pump or one squeeze ng product from the packaging. But then again, okay naman siya for me. Yan. So, alam niyo na guys, kukumpletuhin ko lang yung aking makeup and yun, babalikan ko kayo. Tingnan natin yung longevity na rin itong product na to. So, it's tanggalin muna natin yung mga notification na hindi ganong importante. So, it's 4:56 p.m. So, yun, almost 5 p.m. na and yun, titignan ko yung longevity niya. I-update ko kayo from time to time because yun, may mga iba pa naman akong i-film today and yun, ito na yung gagamitin kong makeup base dun sa mga ibang product na ipifilm ko. So, yun, most likely hanggang dinner, magluluto pa ako. Tignan natin kung yung pagka-oily ko, eh, kayanin niya and yun. So, tingnan natin ng bonggang-bongga. So, see you again later. Hello guys, I'm back and yun, time check tayo. It's 10:04. na ng gabi. Yan, natapos tayo mag-apply ng products mga alas 5 kaninang hapon. And in all fairness, okay pa siya, acceptable pa siya sa akin. Especially siguro dahil nasa bahay lang ako, kaya parang ang ganda-ganda pa niya. And yun, nagluto na ako, kumain na ako. Hindi ako nag-build up masyado ng oil. And yun, hindi pa rin masyadong malagkit sa pakiramdam. So yun, 5 hours. And doing great yung mga products na in-apply natin. So most probably yung mga products na yon, ang ganda talaga ng pagka-combo nila. Kaya okay pa rin yung balat ko ngayon. So nagpipicture lang ng konti tong mga pimple marks. Pero okay lang, ganun pa rin naman yung coverage niya. Medyo numipis na, of course. Nag-fade na ng konti pero okay pa rin. Yung ginamit ko nga palang pang set dun sa BB cream kanina is itong Mixchedo Final Powder in the shade Ivory Glow. So, yun. Hindi ako masyado nag-bake kasi hindi naman talaga ako mabake na tao sa mukha dahil nga dry naman yung type ng skin ko. So, yun. Tamang lagay lang and then binrush off ko na lang din agad-agad. So, yun guys. Babalikan ko kayo ulit for more updates kung ano nang mangyayari dito sa aking face na ginamitan natin ng Face Republic products. Hello guys! So I am back. Time check tayo. It's 3 AM. Ayan. So February 21 na. And yun. So makikita naman natin wala na akong ibang gustong gawin ngayon kundi tanggalin kasi hindi na siya masaya sa pakiramdam. So, medyo malagkit na siya and patchy na, ganyan. So, yun guys. Overall, nakailang hours tayo. So, 10 hours na naman and yun, nag-oil up na ako ng bongga and yun, para sa akin, okay na yung 10 hours sa BB cream and actually, meron pa rin naman siya and yun nga lang, sobrang lagkit na and yun nga, nagsisit in na siya sa mga linya-linya ng aking mukha. So, yun guys. Thank you sa inyong panonood. I will highly recommend yung mga products na ginamit natin from Face Republic. Pero of course, gagamitin ko pa rin yung mga natira ko from the samplers para ma-prove talaga. But then, first impression wise, okay na okay sila. So, yun guys. You can get it sa Watsons and I don't know, probably Beauty Manila. So, yun guys. Thank you sa inyong panonood. I-follow niyo po ang aking Facebook page, Instagram, and sa aking Twitter. So, see you po sa susunod na mga video. Bye!